Mga idol, gagawa tayo ng special ube cheese turon. Narito ang mga ingredients: 4 na cups ng malagkit na bigas, ube flavor condensed milk, evap milk, at Eden cheese, at syempre lumpia wrapper. Pagkalagay sa kaldero ng 4 na gatang ay hugasan ito ng maigi at itapon ang pinaghugasan nito. Ilagay ang isang evap milk. Haluin ng maigi para kumalat ang gatas. Isa lang ito sa rice cooker at hintaying maluto. I-transfer ito sa lalagyan at ilagay na ang condensed milk. Haluing mabuti. Kalahati lang at yung kalahati ng condensed ay itatabi natin para sa toppings natin mamaya. Haluin lang ng mabuti hanggang kumalat ang condensed. Pag nahalo na ito, ilagay na natin sa lumpia wrapper. And hit the notification bell.